Hello guys, welcome back to my vlog. So, itong video karon naluto ako para sa karampuang gabi sa bagong tuig. So, nakuha na taglamas. So, sundin ko ninyo guys ako ang video karon para karampuang gabi alas 12 sa tungang gabi. So, tana guys, adubuhan yung ulod sa baboy. Guys, dito kayo. Silang jujuk. Tama na to. Ganaan. Mga prutas. Guys. Wow. Apa yun? Taron mas lami-lami. Wow. Ang sarap. Tangat ko guys. Parang isa ko lang sa para sa ako dito. Nagkon. Kaya para sa you cannot say. Sarap ito guys. Salit. Ito na. Terus dili guys. Pinang dito na dito. Hindi makakawan. Bakit dito ang pasta. Ito lang ani. Mas pali Jesus. Jesus. Ang mga kumpans. Ang sarap. Ano cheese? Ang sarap. Yummy. Ano pa dyan? Hotdog. Wow, ang sarap. Ang sarap. Kasi maghatag ka na mo ang Lord God ang handa ka ron books kung grasya mabutang ka na mo Lord tagaan may makusog sa kanaw na ipaman may Lord God sa iyong pagpaningkamot na ka na magapanalangin Lord God. Thank you Lord God.